Good morning, guys! Happy Monday! Kakagising ko lang. Nag-sleep in ako today, pero maaga pa din naman. Hindi naman ganun ka-late. Siguro mga, anong oras na? Nagising ako mga 9 eh. Yeah, it's now 9:22 ng umaga. Ganito yung itsura ng ating bahay. Hindi ko pa yan naayos. Kinuha ko lang yung mga food kahapon kasi sabi ni Dan, wag gawin kagabi kasi sobrang late na namin nakarating kagabi and we're both like sobrang pagod. And then nandun sa hallway yung pang laundry kasi obviously ayaw naman siyang gawin kagabi. Kasi kapag kagabi namin yung ginawa, that means we will wait like 2 to 3 hours para matapos yung laundry. Alam mo yun? And because maglo-laundry lang din naman ako ngayon, ilo-laundry ko na lang din yung aming bed sheet. Kasi, ano na to? June na to. Yung ginamit. Gusto to ni Dan. So, every time na nagiging dry to, inaano niya, binabalik niya kasi ito yung gusto niyang gamitin. Ito yung nabili natin sa Spotlight na mura lang kasi naka-sale. Update pala sa pillow, guys. Ang ganda ng pillow. Hindi na ako naghahanap ng bago. Kasi yung unang pillow pa namin yung gamit ko, yung regular na pillow lang na namin ni Dan, talaga feeling ko hindi ganun ka-komportable. Like, feeling ko, pagising ko sa umaga, medyo masakit yung likod ko. Pero itong pillow na to, maganda siya, guys. Ito yung nabili ko sa IKEA. Hindi ko alam kung, wait, basahin natin kung anong klaseng pillow siya. Ano siya, sana naman nandito siya, no? Walang sinabi. Yung mga nandito lang is mga instruction. Pero walang sinabi kung anong... Ay, wait. Ibali yung item number niya is 003-16518. Yan yung pillow. And maganda siya kasi kapag summer, as in malamig talaga tong part na to. Meron siyang parang blue. Nakikita nyo ba? Hindi nyo makita kasi yellow yung lights namin. Pero meron siyang parang blue na part dito na malamig talaga siya, guys. So, it's good for summer. Tapos yung kabila, wala. Plain white lang na maganda for winter. Kasi ang lamig-lamig na ngayon, ayaw mo naman na like malamig yung pillow mo. Pero yeah, so far so good. And ang ganda nitong pillow na to. We are dreaming in the dark. We are nothing more than dust. Search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow, mysterious. That's the part you always show, 'cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Ayan, so yan yung ating labahin. Sisimulan na natin to para while may ginagawa tayong iba, at least naglo-laundry siya dyan. Okay, first load is in. Nag-ano na siya. Nagwa-wash na siya dyan. And meron pa tayong ganyan karami. Yung pinakita ko sa inyo kanina, kulang yun. Kasi meron pa pala to. At saka yung ito, yung bag na to. Yung dito na side, dito ko nilagay yung ibang mga maduduming damit. So, at least separate siya sa mga malilinis na damit. So, mamaya na natin yan ayusin. Breakfast muna tayo. Magkakapi lang ako, guys. Coffee ko brown. Masarap to. And then, wala akong croissant kasi hindi kami nakapag-grocery shopping kasi gabing-gabi na kami nakarating kagabi. Anong kakainin ko? Meron ako nung Nice biscuit. Wait, hanapin ko lang, ha. Ito na naman yung pantry namin. Magulo na naman. Kasi may mga bagong binibili kasi hindi na nagkakasya. Tapos yung mga nasa ilalim, hindi ko na nakikita. Kailangan na naman siyang ayusin. Asan na yun? Uy, wala na akong biskuit.
boy. Wala na akong biskwit. Wala. Ito na lang kainin natin. Shortbread cream. Kay Dan to eh. Pero wala kasi yung niece ko. Okay, kape tayo guys. Kape. Ito, hindi ko pa nilagay kagabi kasi sabi ni Dan, maya na daw kapag naglinis siya ng tangkay. Para linisin niya din daw to before niya ilagay dun. Yan yung mga leftover namin from the trip. So, akalain mo na sa haba ng trip namin, mauubos namin siya, diba? Hindi namin siya naubos. Ano lang. Kasi nagsastop kami. Nag-order kami ng pagkain sa mga service station. Update. Nandito na si Danny Boy. Tatrabaho siya. Kanina pa yan. Hi, babe. Hello. Kanina pa yan. Mga 30 minutes na yan dito. Natapos ko na yung laundry. 3 loads ako today. Natapos na siya lahat. And naka-edit din ako ng video. Ang dami kong ginawa. Grabe. Ang late ko nga nakaligo. Kasi usually naliligo ako after ko mag-reply sa mga email, after kong i-prepare yung pagkain ni Dan. Kanina nga, hindi ako nag-prepare ng pagkain niya kasi wala naman siya ibabaon. Sa labas na siya Babe, did you have some lunch, Aru? Yeah. Did you eat something? Maybe the bottom backer one. Okay, yeah. Napunta lang siya ng bakery. Wala kasi kami kasi wala pa. Hindi pa kami nakapag-grocery shopping, diba? Liligpitin ko lang, tatapusin ko lang tong mga nandito. So, okay na yung ano natin eh. Labada. Nasampay ko na din lahat. Ito na lang mga to. Alam niyo ba? Kinuha namin yung mga tea galing sa room. Kinuha namin. Tirador ng freebies. So guys, ito yung mga tea nila doon. Hindi namin siya nainom doon. Kasi kapag nasa bakasyon kami, hindi naman kami like nagsistick sa kung ano yung nakasanayan namin sa bahay, kung ano yung routine namin sa bahay. So, kahit na nagtiti kami araw-araw dito, kapag nasa bakasyon kami, hindi namin iniisip yun. Nakita to ni Dan dun, at sabi niya, di ba ito yung gusto mo, peppermint? So, kinuha niya lahat. Lahat ng peppermint, at saka yung isa, fine English breakfast. Yan. So, ang dami. Pati yung nasa kwarto nila man ay kinuha niya. Siya na talaga. No, complimentary din naman kasi siya. So, ang dami niya kinuha. Sabi ko, wag na. Sabi niya, kinuha niya. Timing na timing din kasi isa na lang natira sa green tea ko. So, ito, ang dami na natin. Sa kanya siguro tong red, sa akin tong peppermint. Gusto ko yung peppermint eh. Isin lang natin yan. Saka itong kanyang paano. Kailangan ko din palitan yung bedsheet natin. Mamaya, sabi ni Dan, easy dinner lang daw. So, mag-meatballs lang ako. Tapos, mashed potato. Yun lang. Yun yung sa kanya, mashed potato, sa akin, rice. Ano to? Tax invoice. Dinner time! Guys, ano ba yan? Iingay na TV. Si Dan, mag-chips lang. Nabusog siya sa kanyang pa-bakery kanina. Late na kasi siya nag-lunch. And yun yung kinain niya sa bakery. So, bumili siya ng tinapay. Ako, kasi hindi ako nagluto. Mag-meatballs sana ako. Yun yung sabi ko kanina, diba? Sabi niya, hindi niya daw feel mag-meatballs. So, nag-chips siya. Ako naman ito, guys. Grabe itong ulam na to. Panalong-panalo. Salo-salo. Dried herring fillet. Ano siya? Dried herring fillet in corn oil. Ang sarap nito, guys. Sardinas siya, pero sobrang, ay, naglalaway na ako. Sobrang kakaiba siya sa yung sardinas in tomato sauce. Yung pula. Kasi yun, hindi ko siya makain ng ganun lang eh. Dapat niluluto ko yun bago ko siya makain. And alam ko marami sa inyo. Ano ba yan, babe? Grabe siya. Alam ko marami sa inyo hindi din kumakain ng sardinas. Kasi dun sa video namin ni Dan, sabi niyo na nafe-feel niyo siya kasi hindi din kayo kumakain ng sardinas. Pero kung hindi kayo kumakain ng sardinas, try niyo to.
Sardinas siya, pero masarap talaga siya, guys. Yung ginagawa ko dito is, ito natutunan ko to kay Lyra, Smile Lyra. Calamansi powder. Or kung meron kayong calamansi, go for it. Wala kasi kaming calamansi dito. So, calamansi powder. Itong calamansi powder na to, lalagyan lang siya ng 2 tablespoon of hot or cold water lang. Para maging, ano siya, parang yung calamansi na ano ba. Squeezed calamansi ba? Parang ganun yung ganap niya. So, maglagay lang ako ng 2 tablespoon na tubig. Gustong filtered. Ayan. 2 tablespoon. Wala, tingnan natin yung ano ni Dan. Wait, sa dinner ni Danny Boy. Tingnan nyo to si Dan. Yung ano niya kasi, pantulog niya. Yung green, yung lagi niya sinusuot. Ano ko, nilondry ko. Nilulundry ko siya talaga kapag naglulundry ako. Minsan, nadadry siya kasi nilalagay ko siya katapat sa heater. Eh, ngayon hindi. Nakalimutan ko. So, medyo nagtampo siya sa akin. Tapos, yan yung kanyang suot. You wearing that to bed? I have to have my bed clothes to wear to bed. Whatever, Danny. Wow. Mayonnaise and tomato sauce? Yeah. Is it good? I like it. Nilagyan ko to ng ano eh, chicken salt. Can you taste the chicken salt? No? It's good. Mayo is good, babe. That's a good idea, actually. Yum. And ito, ilalagay ko siya sa maliit na plato kasi hindi to nauubos ng isang kainan. Ito yung maganda dito. Hindi siya nauubos ng isang kainan. So, mga ilang kainan to. Sa akin, kung ako lang, mga 4 siguro kasi konti lang yung nakakain ko. More on rice kasi ako kapag ito yung ulam ko. Kasi konti lang kailangan mo talaga. Kasi sobrang malasa niya. Masarap to. Plummeting to a 10-year low overnight across a number of currencies. But there's one destination which it's outside the chambers. Don't go far. This is the after-school route. Pasensya na maingay ang TV, guys. Pero yan, naglalagay ako ng oil. Tapos mga ganyan, tama na sa akin yan na isang kainan. Ganyan karami. And meron tayo nung calamansi on the side. So, ang sarap nito, promise. Ayan, guys. Ito na yung ating ulam. Ganito siya kinakain. Ito, nagturo sa akin ito, si Lyra. Kasi, hindi ito sponsored, ha, I wish. Salo-salo, expert quality, baka naman. Yan, pero, hindi, binili ko yan kina Ate Cheryl. So maglagay ka dito, tapos maglagay ka ng yung calamansi. Yung calamansi powder, hindi ko alam kung saan yun nabibili. Kasi pinadala lang din yan sa akin nung sa yung Filipino warehouse sa Perth. Pero, yeah, sarap nito. You wanna try this? No. Why not? Sarap. Ano siya? Tuyo siya. Tuyo na nasa oil. Ano ba yung herring? Anong klaseng ano ba yan? Isda. Hindi ko alam. Pero, ang sarap nung may calamansi. Masarap talaga. Guys, kung hindi nyo pa ito na-try, go for it. Nakuha, anyway, hindi ko natapos yung sinasabi ko kanina. Nakuha ko tong idea na to kay Lyra. Kasi meron ako isang box nga na pinadala nung Filipino warehouse na galing Perth. Sabi ni Lyra, masarap yung ganyan. So, kinain namin. Yun, masarap talaga siya. Tapos, siya din yung nagsabi na i-ano mo siya with calamansi. Sarap talaga siya, guys. Tagal na nun. Last year pa yun ng birthday ko. Around birthday ko yun ata. And dahil kasi may mga pa-oil siyang ganap, hindi siya nakakasawa. Well, hindi naman talaga as in sobrang nakakasawa yung tuyo, diba? Kasi paunti-unti lang yung kinakain mo, more on rice kay. Ito lang, napapadami yung rice mo. So, kung nagda-diet ka, wag na. Tapos, pwede na to pang buong pamilya. Depende kung ilan kayo. Wag naman kung 7 anak nyo. Kasi ang dami pa natira, oh. Tapos, okay na ako dito. Yan. Kulang pa nga tong rice ko, dadagdagan ko pa to.
Sa mga hindi kumakain ng sardinas dyan, try nyo ito guys. Promise, ibang-iba siya. Hindi mo ma-feel na sardinas siya. Ibang-iba talaga siya sa nakasanayan ng sardinas. Yung may tomato sauce, ibang-iba. I'm pretty sure, meron to sa Pilipinas. Pero sa totoo lang, hindi ko to nakita sa Pilipinas. Sa ilang taon ko nakatira doon, hindi ko to nakita. First time ko siya nakita, nandito na ako sa Australia. Hi, Danny boy! Why is that annoying? Wah! Which one is this guy? Tama. We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars. We're making this too hard. And I wonder where you are. Mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Maybe you should take it slow. Mysterious. That's the part you always show. 'Cause you're too curious. Guys, it's time to do our skincare. Magmamask ako guys. Yung gagamitin ko is itong Teamy Detox Mask Green Tea Blend. Ayan, matchy-matchy siya sa kuko ko. Oh. Okay, nagamit ko na yan once and gustuhan ko siya. So, gagamitin natin siya ulit. Ano siya? May mga superfood ingredients siya, guys. May 3 superfood ingredients actually. Matcha green tea, lemongrass, and bentonite clay. Bentonite ata yung pagbasa niyan. It will leave your skin feeling soft daw, and clean and renewed. 75% organic din siya. So, ganito yung packaging niya, diba? Nasa likod yung ingredients, details ng ingredients, and it looks like that. Na-miss ko mag-skincare ng maayos kasi nga, diba, nung nagpunta tayo sa Melbourne, hindi ko nadala lahat ng pang-skincare routine ko. So, ito yung skin ko ngayon. In fairness naman sa skin ko, oh my gosh, gustong-gusto ko siya lately. Kasi nagbakasyon na tayo, guys. Last time, kapag nagbabakasyon ako, konting maalis lang ako sa bahay. Kung ano-ano na tumutubo. Pero ngayon, salamat naman po. Wala. So far, so good. Kailangan i-dump mo lang ng konti yung mukha mo, tapos i-apply mo tong mask na to. So, dapat kasi gamitin siya 1 to 4 times a week. So, i-dump ko lang ng konti yung mukha ko. Tapos, mag-apply ng thin to medium layer ng mask sa mukha mo. O, diba? Medyo matchy-matchy talaga siya. Hala, uy, maganda tong nail color. No? Maganda. Uy, good idea yan. Meron siyang medyo herbal na amoy. Pero, okay na okay lang. Hindi siya bothering para sa akin. Take it slow. Hintay tayo ng 10 to 12 minutes before natin siya i-rinse. But so far, it's feeling really nice para sa akin ha. Sobrang linis ng mukha ko after nito. Ang dry na din ng lips ko kasi nga nakalimutan yung diba? Nakalimutan ko yung Vaseline lip therapy. Kanina, ilang beses akong nag-apply kasi usually, nag-a-apply ako nun every night lang talaga and okay na yun sa akin. Kasi nga hindi ko siya nadala sa Melbourne tapos sobrang lamig pa dun. Pag uwi ko dito, crack talaga yung lips ko. Dry talaga siya. So ngayon, tinatry ko na bumalik ulit sa routine pero mas dinadamihan ko yung pag-apply kaysa sa noon. Tapos mas madalas din ako nag-a-apply. Kasi noon, once a day lang talaga before matulog. Ngayon kanina, dala-dala ko yung lip therapy ko. Kasi napaka-dry ng lips ko. Parang nasanay lang siguro yung lips ko na, alam mo yun, may nilalagay ako lagi. Parang yung lotion lang na kapag hindi talaga ako nag-lotion, ay, hindi talaga pwede. Ibang-iba talaga yung feeling kapag hindi ako nag-lotion. So, nasanay na talaga ba? Nasanay na yung skin ko. Parang feeling ko ang dry ng skin ko. Kahit na hindi naman siya dry. Feeling ko ang dry ng skin ko kapag hindi ako nag-lotion. So, parang ganun na din sa lips kasi sobrang nakasanayan na parang ginagawa mo na talaga siya araw-araw. Anyway, I will just wait 10 to 12 minutes and then we will rinse it off. Guys, so ito yung itsura ng mask after
10 minutes. I-rinse mo siya kapag nag-fully dry na yung mask. Sabi dun sa instruction, it usually takes 10 to 12 minutes. Pero yung palatandaan na dry na siya is kapag naging lighter green na siya. So, kapag ganito na siya, hihintayin ko na maging ganito yung kulay ng lahat. Agoy. See? Yan. Yan, dry na yan. Yung ganito, oh. Yung lighter green na talaga. Hindi pa siya quite there, pero meron pa naman tayong 2 minutes. So, hintay na lang muna tayo. Pero that's what it looks like so far. Like, ito dry na to, ito dry na to. Yung mga, like, manipis, nag-dry na sila. Pero yung iba wala pa. So, hintayin lang natin. Ayan guys, okay na to. Merong mga nabasa dito kasi nag-toothbrush ako. Pero, okay na. I-rinse na natin siya guys. Kasi mga ano na to, mga 15 minutes na siya. Agoy, ang init ng tubig. Wait, so... Ayan, ganyan yung itsura ng mukha, guys. I-dry ko lang siya. So, instantly, merong brightness na ganap. May glow. Kanina nung nag-set yung mask sa mukha, parang, ang dry nito. Pero once na-wash off mo na siya, meron siyang glow, oh. And it feels really nice. Yung mukha ko sobrang linis tingnan. Ililive ko yung link nito sa description box, guys, ha, kung interesado kayo. After nito, i-apply ko lang yung regular skincare routine ko. Yung toner ko, cream. Yun na. Magbibigis ako ng pantulog and yun na yung vlog. Thank you so much, guys, for watching. Please like this video kung nagustuhan nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Do not forget, be good. Bye, guys. Mwah.